Zero kasi kumuha lang ako ng Bank Premier para sa aking vlog. Wala tayo. Nagpupunta lang ako saglit. Hindi na muna ako magsasalita mga baos. Ayos din Gusto na niya saan? Ayan, stop muna tayo. Kunting muna tayo. Kulang tayo ng ating vlog. Sorry, nandito ako sa Dagupan. Pupunta tayo sa sa Bulinaw. Stop muna tayo. Stop muna tayo guys. Parang hirap na yung makakina ko. Tagas muna tayo. Supportan natin. Tagas muna tayo sa Shell para walang abala sa daan. Gas muna ng konti. Gas muna tayo. Parang hindi na babalot yung akin Unleaded boss? Talaso? Oh. Doon ako ba yung pera ko? Yeah. Unleaded ko muna. Ayun, doon ako pala. Tandaan, pasulihan natin. Ito na siguro to. Yung gas natin sandang.
nadali si Pops Mark Lario dito sa tulay na to. So dito pag ano, alalin po lang takbo natin dito mga Pops. Kasi dito madulas to. May bakal pa naman dyan, oh. Nakikita nyo yung bakal na yan. Yan. Madulas doon sa area yun. Kaya hindi ako nagpapatakbo ng madulas doon. Kasi ramdam ko yung gulong ko na medyo madulas. Dito na tayo sa Labrador na tayo mga Bob. Dumalandan. Touchdown Labrador. Kaya sila pangalawang checkpoint. Okay lang, wala na. Wala tayo mga sir. Toyota Hilux, shout out. Dito lang ako sa likod mo. Bali tayo. Labrador.
Uy, ares. Malakas to ah. Malakas na rin. CYT. Ba't umukot ka? CYT. Isang kilala kong motor na to. Mahaba. Parang kilala ko yun. Pag-alam yun siya tayo. Shopping minutes na ako. Bagyo. Ang daming Vegas na ha. Delikado na ako kami na dito. Maraming lupa. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Feel like a dynamite, ready to explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes
to protect your soul.
natin kung makakapasok tayo. Ay, nalagay ko din pala dito. May testing ko na dyan. Kaya tingnan natin dito. Ayan, dito pala. Dito pala kami nagpunta ng dati. Dito. Ganda ng view. Kita nyo guys yan. Dito tayo. Grabe oh. Dulo. Ayan po. Nasa dulo kami oh. Mataas po yan. Dagat. Ayan. Madamo na.